Hello guys! Nandito na naman tayo sa bagong episode natin at gagawa ulit tayo ng cake at ang cake na ito ay basketball team. Ano pang hinihintay natin? Introhan mo na yan, boss! Welcome to my channel guys! Sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click lang ang subscribe button, i-like ang video at syempre ang notification bell, pindutin nyo na rin! Ayan mga boss, naka-timelapse tayo dyan kaya mabilis yan. So pinover lang natin ng first coating yung cake. Tapos lalagyan na natin yan ng guhit. Yan, guhit ng bola. And then gagamit tayo ng tip para magkulay orange ang bola. Yan. Mabilis lang ang proseso natin para sandali lang ang videos natin. Di ba mga idol? Ayan mga bossing at idol, nabuo na natin yung cake na bola. Hindi ako katulad ng iba ng bobola, pero yan mukha talaga siyang bola. Maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking video. At hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!